Hindi lang papel kundi legal na pagmamay-ari ng lupa ang natanggap ng unang batch ng mga benepisyaryo sa Angeles City. Pinangunahan ni Angeles City Mayor Carmelo John Lazatin II ang pamamahagi ng unang 112 sa kabuuang 660 land titles para sa mga benepisyaryo ng informal settler families awarded lots. Ayon kay Mayor John, ang natanggap ng mga benepisyaryo ay hindi lamang certificate kundi titulo na nagpapatunay ng legal na pagmamay-ari ng kanilang lupa. Aniya, nagbibigay ito ng seguridad sa mga pamilya at maaari pa itong maipamana sa mga susunod na henerasyon. Isinagawa ang programa sa pangunguna ng Angeles City Human Settlements and Urban Development Office bilang bahagi ng BALE program na naglalayong magbigay ng pangmatagalang solusyon sa pabahay at pagmamay-ari ng lupa. Kabilang sa programa ang pagbibigay ng ligtas na pagmamay-ari ng lupa, abot-kayang amortization, suporta sa kabuhayan at pagtatatag ng maayos at sustainable na komunidad. Sa coordination ng ACHSUD, Sangguniang Panlungsod, City Assessor's Office at City Treasurer's Office, patuloy na pinapabilis ang proseso ng paglilipat ng mga titulo para sa mga benepisyaryo. Ayon sa LGU, bahagi ito ng layunin na mabigyan ng seguridad sa paninirahan ang mas maraming pamilyang Angelenyo.